Hello, good day viewers and to loyal subscribers. I'm guessing you know where am I right now. Today we're going to visit a famous gadget shop here at Dubai. See you there. Before we head inside the Al Gadget shop, let me tell you why I'm visiting this shop. First of all, I've been looking for an accessory for my Osmo Pocket, which when I visited Sharaf DG, unfortunately it was not available. And when I visited another shop, it's also not available. So let me try in this shop if it's available. And the second thing is, if you're a photographer, videographer, YouTuber, blogger, anything with an you want to know where are the gadget shops, because eventually you'll be needing gadgets. You'll be needing new cameras, new gimbals, new microphones, accessories, and all of those other stuffs. And having a good shop is a needful for your hobby. It will help you find the right products and with the right price. I hope this shops give us all that we need, and let's head inside. Hello, once again we're here at Al Gadgets. Today Mr. Brian will be joining us and telling some info about their shop. Sir, ano po mga products na available niyo dito? Mostly po, puro talaga gadgets yung mayroon. Pamula sa mga action cameras, sa drones, underwater drones, even po mga gimbals, stabilizer. Kompleto rin po yan, pati mga accessories, available. Anong mga brands ang usually na Ang major brands po namin dito is DJI. DJI. Ang laki nga ng logo doon, DJI. DJI. Tapos pa? may GoPro din kami. GoPro. Yung mga glasses, power dolphins. Yan. Power dolphins? Ano yan? Yung mga power dolphin namin, yung mga Underwater photography. So ano na siya, 'di ba? Yung parang UAV din. Ganoon na rin yung may camera siya. Tapos, Camera, remote operated din. may remote din siya. Two types siya, isang wireless isang with cable type at saka isang GPS din, Wi-Fi. So meron siyang 50 meters at saka 100 meters. Pamimili ka sa 50 at saka sa 100 meters. Mga gorilla pads. Ginagamit po yan sa vlog din. So ito kasi mostly sa mga alanganing pwesto, pwede mo siyang i-grip. Kahit nasa bundok ka, pwede ito. Gawa siya ng jogging nga pala. So yung third party namin na accessories yung smart kit. So Meron din mga tripods din. Tripods din. Monopods. So, yan. Mga extension rod. Monopod yan, mga pads. Tapos pagdating naman dito, mga Accessories. isa na po sa mga main product namin, Osmo Action camera. Oo. Ito, next project ko, Osmo Action. Itong gamit ni Sir. Osmo Osmo Pocket. Pocket. Yes. Yung Osmo Mobile 3. Ito yung bagong yun, di ba? Osmo 3. Tapos ito yung mobile na combo. Ano yung yung combo sa dito? May na siya, accessories na siya lahat sa lalagyanan.
pinaka-bag niya. Ah. Mga cables, yan. So ito ano lang, yung mismong ano lang, stabilizer. So meron tayo ditong Ronin S. Ronin. Ito. Yun sa compact, yung mga maliliit lang ang pwede nyung lagay dito. So normally 3 kilos pababa. Mga 2.3 kilos pababa. Mga mirrorless, Mirrorless na camera. Mirrorless sa camera. Tapos yung Ronin S natin, yung Sa mga sa mga SLR. Yeah, exactly. Yeah. So pagdating naman dito sa accessories natin, ito pa. So, may Mga microphone sa mga vloggers dyan, YouTubers and vloggers. Meron tayong mga mics. Yeah, they have all accessory, all kinds of mics. They have the lapel mics. So, at saka yung shotgun mics, yung malaking camera. So mga batteries din po, tsaka chargers. Na GoPro accessories. So may support din tayo ng Max at saka Fusion kasama na rin po din. Ay, yung bagong ano? Bagong GoPro. So ito po yung bago nating GoPro, yung Hero 8 Black. Distant 360, tsaka ito po yung sinasabi ko yung Max. Max. Ano ba itong Max 360 din ba yan? Mas lagi po siya, ano din, talaga sa underwater. Underwater? Sa mga drone pilots naman. Mavic 2 Pro, at saka ito po yung bagong labas natin. Mavic Mini. Yes. Yung Mavic Mini natin, yan. Solo po yan, solo pa. Pero meron kayong combo. May combo din po tayo, nagulas kabila na kalagay. So ito yung Mavic Pro natin, yung Ay, original. Meron pa kayo, buti na. Meron po po. See guys, even the original Mavic Pro, they still have it. Original Mavic Pro. It's the one I've been using. I love that drone. Ito pa rin po. Isa pa pong model yung FPV natin. So meron din po tayo dito, FPV goggles. Ayos. Kasama na po yan ng air unit. So magkasama na po yung light bridge at saka mismo camera. For all those FPV lovers there, DJI now has released their FPV drones. So, you can try it out. Mga accessories po natin. Accessories. Yan. Meron po, pagkasakaling masisira po yung accessories mo, huwag yung sana masira. Meron po tayo dito sa mga backup ng remote ng Spire 1, drone, Spire 2 remote. DJI Telo nga po pala. Telo. Yan. Smallest ito yung drone. ano natin. Ano po siya, Edo na. Ano yung Minsan Edo? nape-program po siya. Pwede niyo po siyang program yung Telo. May kasama na po siyang 3 battery sa loob. So 720p siya. Okay. So yung una natin lumabas, itong mga ganito, hindi siya na po program. Pero combo siya, may 3 siyang battery. Ito programmable kasi po siya. Pwede sa mga mahilig mag-program na yun. Yung program yung kanyang flight? Yes po. Accessories pa rin po. Like remotes. Ito, tapos mapakit na sir. Oo nga, gimbal. Yung controller wheel for my Osmo Pocket. Tama mo na rin po ito. Expansion kit. I think I'll be needing this Wi-Fi adapter, but in the future, I think. Yes. For all those drone enthusiasts, I believe that you want your drone to be well protected, so they have all the hard cases available here. And for commercial, I think it's for commercial drone pilots. Ito po yung mga ano na natin, mga sinungaling drone na natin. So parang museum na doon. So ito po yung S1000 natin, model. So mukhang pati ako kaya niyang buhatin. Hindi pa po, bata pa lang. So ito po yung S1000 natin. So naka-display lang po siya kasi kumbaga isa na siya sa mga rare at katantik na drone. Okay. So mga naghahanap pa po gusto makakita ng antik mo po. Yeah. So come visit this place if you want to see unique kinds of drones. DJI S1000. DJI din yan? Apo. Okay. So sumunod po natin isa sa mga rare pa itong M2. Matrix 200 po. Matrix. Sinauna po ito. Isa pa po sa mga antigo. Gusto niyo po makakita, ito. Gadgets, makikita niyo pa po siya. At display siya sa ating museum. Meron po tayong Mavic 2 Pro, meron din po tayong Mavic 2 Zoom. Zoom. Ayan, zoom na po siya. Alternative to Mavic 2. Zoom. Yung camera niya. Ayan. Ito pa po yung The original Mavic, the first one. The one who started the Mavic series. It's my all-time favorite. at ang pinakamaganda sa mga Mavic. Mavic Air. Ito po yung 4K camera na siya. So front, down, and back sensor. Yan.
advantage of this to the Mavic Pro is it has a rear sensor. The Spark. DJ Spark. This was the previous smallest drone. Before it was the Air, and then it was the Spark, and now it was the Mini. So drones are getting smaller these days. Matrix 600 po pala. 600. Pro na po siya. Ito po yung M6 Pro natin. Kapatid ng isa? Ito na po, hindi po. Ito na yung pinaka-latest model. Latest Pro model. po siya. Kaya po siyang loadan ng tatlong flight controller. Kahit kung mapudol ay isa o dalawang ano niya, handal pa rin. Handal pa rin. So ganun po maganda yung technology talaga ng DJI. So sa mga application nung ano, compared ito yung Inspire, di ba? Inspire. So anong advantage nung ano, mga ganyang kalalaking? Ito po kasi ginagamit commercially, lalo na sa mga agriculture. Agriculture. Yeah. Hindi siya pang ano, hindi siya pang video. Pwede rin po. Pwede Pero rin. mostly lang ginagamit natin pag kumukuha tayo ng cinematography, cinema. Ang cinema, ito pong Inspire 2. So wala Inspire. pa tayo Inspire 2, Inspire 1 meron tayo. Inspire 1. Yeah. It's the Inspire 1. So ito po, pwede rin siyang dual camera. So, Dalawa. yan. Payload kasi po niya is 1 kilogram. Pero custom yung mga camera niyo din, di ba? Payload po yung customize yan. Yung mga gimbal din, may kasama rin o? Pag binili niyo po kasi siya, single lang. Single. So, drone lang, tapos kayo na yung bahala. Balance yung mag ano. Okay. So, this is Inspire 1, si Matrix 600. Yan. Pero po kasi mga telo. Mga telo. pilihan ng drone. Yeah. But I think this is good for indoors. I won't recommend this to fly outdoors. Maybe fly outdoors, but in very close proximity. And they also have the Mobile. original. Pinaka, And the white, white. White po siya. Usually gray ang ano kung ano niya. Ito po yung unang labas ng Mas mobile. So, naidito. Kung gusto nyo makakita ng mga luma, naidito po. Punta lang kayo dito. Now this is the Mavic Minis. Yeah, collection po natin ng mga Minis. Check out my next video. I'll be showing you my test flight of the Mavic Mini. Yung original na, this is the original Osmo. Original Osmo. So, dito rin nyo po makikita yan. Ay, dito rin po See? display po. This is the original Osmo. The father of this Osmo Pocket. Yung camera nga po pala nito, ginagamit sa ating drone ng Inspire 1. Tama. So, kung ano yung gamit ito, pwede rin po dito sa Inspire 1 natin. So, talagang maganda yung mga Osmo. Bukod sa retail niyo, sir, ano pang ibang, may iba ba kayong service dito, sir? Opo nga pala. Dito nga pala sa showroom namin, gumagawa kami ng drones. Yun. So, lahat po ng klase ng pagyan ng mga may ikaw mo sa drone, pwede po gawin namin. I-check up po tayo. Yun. I-check up po natin, walang bayad po yan, libre po yan. Pero yung pagpapagawa, sir. Doon po tayo. Ayun. So, guys, they have one of their main services here is their service centers. So, if you have problems with your drones, at ano pa bang inaayos nyo, sir? Drones? Ano pa? Mga gimbals? Gimbals po. Gimbals ng gimbal camera po yan. Yung mga Ronin na ano? Ginagawa po natin. Yung mga third party, mga Xeon. As of now, try po namin pasok po yun. In the future po, gagawin po natin. So, mostly mga services na DJI products. Okay. So, guys, all the DJI products, Kuya Brian can fix it. So, just visit this place. Saan ba malulocate ang ano niya, sir? Locate po tayo sa Sheikh Zayed Road, Wasl Center. So, ang mezzanine floor po. First floor. Taas po tayo ng Mezzanine floor. Kung gusto nyo po makita. So, malapit lang din po tayo sa Business Bay Metro Station. Kung Yes. yung pinaka-landmark po pinakamalapit po sa Business Bay Metro Station. O yung parking, sir. Parking. Ang parking natin, free. Ayun. Yan. Very good. May basement po tayo at saka po tayo meron tayong parking sa lahat. Yes. So, safe po yung sasakyan nyo. Wala kayong babayaran pagka parking. Security po tayo dito. Pwede po rawas. Timings niya, sir? From 10 a.m. to 8 p.m. Then Friday lang po tayo nagsasala. Friday day off. Bigyan niyo naman ng Friday day off si sir. Yan. Sa araw. Promo, may mga promo po ba kayo, sir? May promo po tayo ngayon. So, yung promo natin, kung sakaling mag-drop po kayo or mag-walk-in po kayo. So, may mga product po tayo na under naka-promotion po. So, visit na lang po kayo para po din sa mga details na natin. So guys,
This is the Gadget shop here in Wasl Center in Dubai along Sheikh Zayed Road. Come visit this place and check out their cool gadgets. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe, and see you in the next video. Thank you. Hello, good day viewers. Hello, good day viewers. Hello, good day viewers.